Yan si amigo Cristiano Vera. Eh, nutusan ko siya siya pinapicture ko sa video. Kaya ginagawa ko nito mag-visit. Kada ligo, laba. Kada ligo, laba. Para mayroon tayong bisan. At di maipon ang ating labahan. Kasi kumunti lang ating damit at wala tayong tagalaba. Mahal ang bayad sa laba. Huwag si tateng. Iatras natin konti kasi maputik dito. Yan o. Yan o. Sinampay ko. Nilabahan ko. Yan o. Tubig ko. Pwede ka dyan maglaba, maligo. Dyan sa taas. Diyan ka dumaan. Sa may hagdanan, no? Papunta doon sa terminal. May CR dyan. May CR na dyan. Pila ng 13 kilo. Ito. I-atras natin kunti. Kasi paputik dito pag daan-daan. Malinis na to eh. Diba yung singa na to? Yan, maxi brake. Pag i-release mo to, iangat mo lang to. Ito. Angat, sabay ganun. Yung hindi pa nakasubok ng mga ganito, bus. Yan, mga charger na, no? Bawat upuan. Yan si partner, no? Malinis yan. Yan, mga upuan yan, no? Lalamot yan, lalamot. Lahat yan, kabila, no? Ay, si partner, natulog sa likod. Sarap ang tulog niya. Ako, kagising ko lang din. Yan, si Aro. Si Aro yan. Yan, pituan yan. Dalawang pituan ito. Yan, si Aro yan, no? Ito lang pagbukas, oh, si Aro. Ay, hindi pa... Ganyan pala ko. Oo. Malis na yan. Sarap na tulog kay partner. Sudah ko. May silupin pero. Ayan na pag-release ito. Ayan ang clutch. Foot valve. Foot brake. Ayan. Tail brake. Isang hatak. Ayan nga yan. Dalawa, tatlo, apat. Huwag mong ilahig agad sa pag-apat. Pero ganito. Ganyan lang style din. Yan, radyo. Aircon. Ito maxi brake. Yan, iangat mo to, no? Release. Yan. Tapos pag maxi mo, ganyan lang. Tapos release. Atras tayo. Atras yun. Sabyo. Atras.
Yan o. Oh. Tapos yun. Yan, pang manok-manok ko yan. Buksit ito. Yan o. May ano yan sa atras. TV. Kaya tayo. Ano natin? Lipat natin sa walang basa na pagdaan natin sa hagdan.